Bullshit ka talagang hayop ka! Kahit kailan wala ka ng dulot kundi puro problema! Kapag may nangyari dyan kay Popoy, talagang tatagpasin ko yung liig mong punyeta ka! Lola, alam kong malaking galit nyo sa akin. Pero maniwala kayo. Hindi ako ang pumatay dun sa binatilyo. Wala po akong kasalanan. Hindi ako titigil! Hanggat hindi ako nakakaganti, matapos ang ginawa mo sa anak ko, sisiguraduhin kong magdurusa ka! Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Kumusta po, Sir Jupiter? Ako po si Benjo, isang simpleng barker dito lang din sa Kamaynilaan. 60 anyos mahigit na ako ngayon at mag-isa lang sa buhay. Dati po kasi akong preso. Dating masamang tao. Kaya pinili ko na ang isang mahirap na buhay nang makalaya ako. Sa isip ko kasi ay hindi bagay sa akin na makaahon sa buhay at maging masaya o masagana. Parusa ko na lang sa sarili ko. Pakiramdam ko nga ay hindi pa rin ito sapat bilang kabayaran sa lahat ng mga naagrabyado ko noon. Kasama na roon ang pinsan ko na naipahamak ko dahil sa katarantaduhan ko. Sisimulan ko ang kwento noong 28 anyos pa lang ako, Sir Jupiter. Isa akong pusakal na magnanakaw at holdapper noon sa isang syudad sa May Laguna. Kung bakit ko yun ginagawa ay dahil gusto ko lang. Ayokong magtrabaho ng mabigat. Gusto ko yung easy money, kumbaga. Tapos pinanggagastos ko lang sa mga bisyo ko. A, B, C, D. Alak, babae, sigarilyo, damo. Ngayong inaalala ko ang lahat ng mga kalokohan ko, naisip kong buti na lang pala. Hindi ako nakabuntis at nagkaanak. Dahil nga wala akong kwentang tao. Hindi ako karapat-dapat maging tatay. Mukhang may bagong pupunteriya na ako Mukhang mahirap pero siguradong sinasadya lang niyang magsuot ng pangkaraniwang damit. Alam kong may-ari yan ng ukay-ukayan. Akala mo may isan mo ko Masandan nga. Isang gabi may minanmanan akong negosyanteng babae. Galing sa tindahan nila ng ukay-ukay. Sinundan ko siya hanggang sa kanyang bahay. Hindi nga po ako nagkamali, Sir Jupiter. Medyo malaki ang bahay at siguradong mapera ang mga nakatira. Sabi ko na Siguradong tiba-tiba ako sa bahay na yan. Pero Hindi ako magkakamaling madaliin ang lahat. Sayang din kapag nabulyaso ko. Nagmasid pa ako ng mga ilang gabi pa hanggang sa nakabisado ko na kung kailan sila nagpapatay ng ilaw. Doon na po ako kumilos. Dala ang isang matalas na piraso ng bakal at isang screwdriver. Umakyat ako sa bakod ng likod bahay kung saan mababa ang tsansang may makakita sa akin. Sinira ko ang seradura ng pinto sa likod at pumasok. Mukhang marami nga akong makukulimbat dito. Pero ba't ganito tong bahay na to? Kinikilabutan ako Langya. Sir Jupiter, bahagya akong kinilabutan sa bahay na yon, lalo na nang makarating ako sa bandang sala. Marami kasing iba't ibang mga rebulto at dekorasyong gawa sa kahoy. May mga rebulto ng mga santo pero meron din kung ano-anong mga simbolo. May nakita pa nga po akong mga itim na librito. Bahay ba to ng taga-kulto? Albularyo o ano? Bahala na. Nandito na ako. Itutuloy ko ng balak ko. Nagsimula akong maghalongkat sa mga gamit. Pinilit ko na lang na baliwalain ang konting kilabot na gumagapang sa kalamnan ko. Tiningnan ko yung TV rack, pati na ang divider sa gitna ng sala at kusina. Ilang minuto pa ay nakita ko ang isang maliit na supot
na may lamang mga pera. May mga barya at may mga papel. Pinasadahan ko ng mabilis ang bilang, halos 20,000. Naghalungkat pa ako, unti-unti nang tumitindi ang kilabot ko sa lugar. Sana pala ay pinakinggan ko na noon ang kutob ko. Siguro ay hindi na ako nakagawa ng matinding kasalanan hanggang sa may nakita akong isang maliit na kahon. Gawa po iyon sa tanso at nasa mga isang dangkal ang lapad. May kandado pero nagawa ko namang baklasin gamit ang screwdriver. Binuksan ko yun at nanlaki ang mga mata ko sa nakita. May laman iyong mga alahas na gawa sa ginto at pilak. Mga kwintas, pulseras, hikaw at singsing. May isa rin doon na mukhang anting-anting, gintong bilog na may kung anong simbolo na di ko maintindihan. Nakasabit iyon sa kwintas na gawa sa simpleng tali. Swerte! Nakarami ako. Paliguradong malaking kikitain ko kapag nabenta ko tong mga alahas. Kailangan ko nang makalis agad. Baka, anak ng naloko na, may bata. Noong papunta na sana ako sa pinto sa kusina ay sakto namang may dumating na isang binatilyo. Siguro nasa mga 13 anyos. Agad itong nagsumigaw at hinagisan ako ng flower vase. Sinugod niya ako, pinilit ko siyang itulak at nang makatakas na ako. Ayoko kasing makapanakit hanggat maaari kasi mas magiging mainit ako sa batas. Pero matigas siya. Dumampot siya ng kutsilyo sa may lababo kaya naman napilitan na akong unahan siya ng saksak. Tinamaan ko siya sa bandang ibaba ng leeg tsaka ko siya itinulak pahiga sa lapag. Kumalat ang dugo mula sa kanyang leeg papunta sa sahig. Lagot na. Malaking problema to. Anong ginawa mo sa anak ko? Hindi. Yung babae. Pagbabayaran mo to ng malaki! Hayop ka! Sinugod din ako ng ginang at sinabunutan. Siya rin yung babae na minamanmanan ko noong una. Sandali akong natigilan dahil may kung anong kilabot ang dumaloy sa akin. Hindi ko masabi kung ano yun, Sir Jupiter, basta bigla na lang nanayo ang balahibo ko at nabitiwan ko rin ang hawak na matalim na bakal hanggang sa napapitlag ako at naitulak ko siya. Bitiwan mo ako, ma! Ang buwisit ka! Hayop ka! Pagbabayaran mo ng malaki ang ginawa mo sa anak ko! Kailangan ko nang umalis. Kailangan ko nang makalis. Hindi! Hindi ka makakatakas! Hindi kita mapapatawad! Isinusumpa ko! Magdurusa ka! Magsisisi ka! Magsisisi ka! Nagawa kong makatakas, Sir Jupiter. Subalit alam kong hindi pa tapos ang problema ko. Buisit. Nakapatay yata ako. Kailangan ko munang lumayo. Kailangan kong pumunta sa liblib na lugar. Hindi ako pwedeng manatili rito. Mahuhuli ako ng mga pulis. Alam ko na, kina Lola, pupunta ako ng Masbate. Doon na muna ako. Yun nga po ang ginawa ko. Nag-impake ako ng konting mga damit. Mula Laguna ay bumiyahe ako pa Batangas tapos sumakay ng barko pa Masbate. Kumuha lang ko ng pampamasahe sa mga nanakaw ko. Marami naman yun kaya naging kampante ako. Isa pa ay marami-rami rin yung mga pilak at gintong alahas. Sa tansya ko ay aabuti ng mahigit 100,000 kapag naibenta ko lahat. Pagkababa ko ng barko ay hindi na ako nagpahinga. Tuloy-tuloy na akong bumiyahe papunta sa liblib na baryo ni na Lola. At nakarating nga po ako noong mag-aalas 5 na ng hapon. Kumusta, Poy? Kuya Benjo, anong ginagawa mo rito? Kailan pa po kayo dumating? Ngayon lang din. O si Lola, nasaan? Di ka naman nagsasabing darating ka pala. Andun sa bahay si Lola. Pauwi na rin ako. Sabay na lang tayo. Sa bungad pa lang ng baryo ay nakasalubong ko ang pinsan kong si Popoy. 14 anyos siya noong mga panahong yon, Sir Jupiter. Sinamahan niya ako papunta sa bahay ni Lola Mariang.
Silang dalawa na lang ang nakatira roon. May maliit silang lupa na pinagtataniman ng mga gulay. Habang naglalakad kami ni Popoy ay napansin kong halos walang pinagbago ang baryo. Medyo malayo pa rin ang pagitan ng mga bahay tapos may malapit na gubat. Mga 15 minutong lakad pa ay natanaw ko na ang kubo ni na Lola. Karaniwang kubo lang po yun, Sir Jupiter. Gawa sa kahoy at kawayan, tapos nipa ang bubong. May silong din na siguro ay 2 talampakan ang taas. Kumusta, Lola Mariang? Magandang At hapon. anong ginagawa mo rito, demonyo ka? Grabe ka naman, Lola. Kararating ko pa nga lang po eh. Ano nga ginagawa mo rito at bigla ka na lang sumulpot? Baka mamaya niyan magdala ka na naman ng sakit sa ulo sa amin ang pinsan mo eh. Konting inaw naman po, La. Pagod ako sa biyahe eh. Sa loob na lang po siguro tayo mag-usap. Kunot man ang noo ay pinapasok naman ako ni Lola Mariang. Sa isip ko noon siguradong hindi niya ako matitiis. Kahit baliktarin pa kasi ang mundo ay apo pa rin niya ako. At doon nga po sa loob ay pinilit na niya akong kausapin. Ngayon, sabihin mo, anong masamang hangin ang nagdala sa'yo rito? Lola naman, pagpahingayin nyo na muna po ako. Hindi mo masisisi si Lola, kuya. Nung huling uwi mo kasi noong nakaraang taon, nasangkot ka sa gulo dun sa plaza eh. Kaya talagang masama ang loob niyan sa'yo. Ang totoo kasi niyan, Lola. Popoy, naparatangan ako. Diretsuhin mo. Naparatangan ka ng ano? Naparatangan akong pumatay ng binatilyo. Nanlaki ang mga mata ni na Lola Mariang at Popoy sa narinig. Kaya naman sinikap kong maging makatotohanan ang pag-arte ko. Pinilit ko pa nga po ang sariling umiyak-iyak. Seryoso ka ba, kuya? Naparatangan? O talagang ikaw ang may kasalanan? Kung tutuusin, hindi naman malabong ikaw ga ang nadakit. Kasi nga, hayop ka, kriminal ka, demonyo kang tao ka. Lola, alam kong malaking galit nyo sa akin. Pero maniwala kayo, hindi ako ang pumatay dun sa binatilyo. Wala po akong kasalanan. Kaya nakikiusap ko ako, hayaan nyo na muna ako dito. Pangako, hindi ako magbibigay ng problema sa inyo. Hey, sis Joseph, di ko na alam kung anong gagawin ko sa iyong tao ka. Dapat sa'yo kinukulong na at magtanda eh. Lola, maawa naman po kayo. Hindi libre ang pagtira mo rito. Magtrabaho ka at nang mapakinabangan ka naman. Laking tuwa ko nang mapapayag si Lola Mariang na doon muna ako sa kanila. Balak ko lang talaga noon na magpalipas ng mga 1 taon sa baryo bago lumuwas sa ibang syudad. Saktong-sakto po kasi ang lugar para makapagtago mula sa mga parak. Yun nga lang ay sa sala lang ako matutulog. Iisa lang kasi ang kwarto sa maliit na kubo at silid yun nina Lola at Popoy. Ayos ka lang dito, kuya. Pasensya na kung medyo manipis ang kumot ha. Malamig pa naman dito. Huwag mo akong alalahanin masyado, Poy. Ayos lang ako. Sige na, patulog ka na ron. Nahiga nga po ako sa sala katabi ang bagahe ko. Ayokong ilayo sa akin yun dahil nga naroroon ang mga nakaw kong alahas. Mabuti na lang at may ekstrang banig naman sina Lola. Tapos pinagsindi lang nila ako ng lampara na nakalagay sa ibabaw ng tukador na may salamin. May ribulto rin ng mahal na birhen doon. May nakasabit na rosaryo sa nakadaop niyang mga palad. Pasado 8:00 pa lang po ng gabi noon pero agad na akong nakatulog. Bukod sa pagod talaga ako sa biyahe, kailangan ko rin kasing masanay. Maaga kasi talaga natutulog ang mga tao sa bukid. Hindi ko alam kung gaano ako katagal nakatulog nang bigla akong magising, Sir Jupiter. Napabalikwas ako ng bangon. Hinihingal at namamawis. Nagpalinga-linga ako. Una kong napansin ang mga ribulto ng mga santo na nakapalibot sa akin. May kahawig ng itsura sa ribulto ng birhen ni Lola Mariang pero alam kong ibang estatwa yon. Pagkatapos ay napagtanto kong wala na ako sa kubo ni Lola Mariang at Popoy. Bagkus ay nakahiga ako sa simentong lapag.
Na, nasaan ako? Paano ako napunta rito? Anong lugar to? Teka. Hindi maaari. Ito yung... Iniligid ko pa ang mga mata at nahintakutan ng makita ang sarili sa bahay na pinagnakawan ko kung saan ako nakapatay ng isang binatilyo. Tatayo na sana ako nang mapansin kong may kung sino sa may baba ng hagdan. Naroroon yun sa pagitan ng sala at kusina. Tumitig ako roon at nahintakutan ng makita ang kakaibang ginang, ang nanay ng binatilyong napatay ko. Anong kailangan mo sa akin? Anong ginawa mo sa akin? Sumagot ka! Magbabayad ka. Pagbabayaran mong ginawa mo sa anak ko, hindi mo ako matatakasan. Kahit sa ang sulok ng mundo ka pa magtago, hindi mo matatakasan ang galit ko. Demonyo ka! Anong klaseng maligno ka? Pinilit kong makatayo. Tumakbo ako papuntang kusina. Nilagpasan ko ang alay ngunit bigla na lang akong napadapa ng may malamig na kumapit sa binti ko. Nilingon ko po yun at nahintakutan ako ng makita ang binatilyong napatay ko. Nakadapa rin po siya sa sahig. Tuloy-tuloy ang pagtagas ng masaganang dugo mula sa kanyang leeg. Kumakalat yun sa sahig at bumabahid din sa binti ko. Bitiwan mo ako! Mga maligno kayong magina! Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Hindi ka makakatakas! Dito ka na mamamatay! Mga demonyo kayo! At talagang kami pa ang demonyo? Ano ngayon ang tawag mo sa sarili mo? Matapos mong patayin ang anak ko! Demonyo ka! Demonyo ka! Maligno! Pinilit kong magpumiglas. Pinilit kong alisin ang binti ko mula sa kanyang pagkakakapit. Subalit hindi po talaga siya bumibitiw. Sa halip ay unti-unti siyang gumagapang paibabaw sa katawan ko. Kasabay din noon ay hindi ko na maikilos ng maayos ang kalamnan ko, kaya maski ang paggalaw ng mga braso at kamay ko ay hindi ko na magawa. Tuloy ay hindi ako makapalag ng maayos sa kung anumang multo o maligno. Tuloy-tuloy lang din sa nakakarinding tawa at panunumbat ang kakaibang alis sa pandinig ko kahit hindi ko na siya makita noong mga sandaling yun. Ilang sandali pa nagawa ng pumaibabaw ng binatilyo sa likod ko, iginapang niya ang napakalamig niyang palad sa leeg ko at sinimulan niya akong sakalin habang nananatili akong nakadapa. Sumasakit na ang daluyan ko ng hangin. Pinilit kong makahinga at magpumiglas kahit nang hihina na ako. Sinubukan kong magsumigaw ng saklolo pero wala na ring lumalabas na boses sa bunganga ko. Wala na akong nagawa noon kundi ang sumuko na lang, pumikit at nag-abang sa mga susunod na mangyayari. Oy, gise! Batugan! Maligno! Pusit na taong to. Maligno pinagsasabi mo dyan? Ako na nga nagpatuloy sa'yo rito. Ako pa sasabihan mong maligno? Lola, pasensya na po. Binangungot lang ako. Binabangungot ba ang isang buhay na bangungot na tulad mo? Lola naman. Tumigil ka sa salamin at maintindihan mong sinabi ko. Hala, sige, bagad! Tulungan mo ang pinsan mo magpakain ng mga alagang hayop! Bilis, batugan! Ang taas-taas ng araw ay naghihilik ka ba? Kahit antok at tinatamad pa ay napilitan akong bumangon. Pinilit kong alisin sa isip ang bangungot na parang totoong-totoo talaga. Tinulungan ko si Popoy na magpakain ng mga alaga nilang manok at isang baboy. Pagkatapos ay nag-almusal kami at agad na ngang umalis. Pupuntahan namin ni Popoy ang sinasabi ni Lola na may-ari ng koprasan na si Mang Dolpo. Kung ganoon, totoo palang nagbalik ka na naman, Benjo! Opo, Mang Dolpo. Kahapon lang po ako dumating.
Yun nga pang pakiusap ni Lola Mariang Mang Dolpo. Kung pwede raw, ay papasukin dito sa kuprasan si kuya. Ay, pwede naman. Yun nga lang masama talaga ang kutob ko dyan sa pinsan mo Alam mo naman, nagsakatawang taong sakit sa ulo yan Grabe naman ho kayo, Mang Dolpo. Magbabagong buhay na nga po ko Ay, siya, sige. Tanggap ka na. Basta, isang pagkakamali mo lang. At tanggal ka na kaagad. Ayoko ng dagdag problema. Maliwanag ba, Benjo? Sir Jupiter, inasahan ko ng magiging masama ang tingin sa akin ng mga tao sa liblib na baryo. Hindi ko naman sila masisisi kasi totoo namang masamang tao talaga ako. Lalo na noong mga panahong iyon. Noong huling punta ko nga roon ay may nakasapakan akong taga-baryo. Mabuti na lang at tinanggap naman ako ni Mang Dolpo sa kanyang kuprasan. Mabuti na rin yun para makapagsimula ng buhay habang nagtatago. Ang totoo ay balak kong umiwas sa gulo noon hanggat maaari. Kailangan ko kasi talagang maiwasang maamoy ng mga alagad ng batas. Agad akong nagsimulang magtrabaho noong mismong araw na yon. Walang problema sa akin dahil kaya ko namang umakyat ng puno ng nyog. Bandang 4:00 ng hapon naman inutusan kami ni Mang Dolpo. Ihatid din niyo ito doon sa suki ko sa kabilang baryo. Alam na ni Popoy ang daan papunta roon. Ikaw na ang sumama sa kanya, Benjo. Bayad na yan, kaya huwag niyo nang sigili. Sige po, Mang Dolpo. Medyo malayo yun kuya. Bilisan natin. Para hindi tayo abutin ng gabi. Nakakatakot pa naman sa gubat pag dilim. Aba, kung dati ay ang tapang-tapang mo kailan ka pa naging ganyan May nangyari lang po kasi noong nakaraang taon kuya. Anong nangyari? Sige na. Mamaya na yung kwentuhan nyo at matatagalan kayong lalo. Medyo malayo po ang kailangan naming lakarin noon, Sir Jupiter. Sa kabilang baryo pa po kasi iyon. Kailangan pa naming lumusot ng gubat bago makarating. Wala namang problema sa akin yun dahil batak din naman ang katawan ko sa syudad. Maayos din naming naihatid ang mga kopras doon sa suki. Subalit nung pauwi na ay inabutan na kami ng pasado 5:00 sa gitna ng gubat. Kuya, magmadali na tayo. Malapit ng dumilim. Poy, ano ba kasi kinakatakot mo dito sa gubat? Wala namang mababangis sa mga hayop dito, di ba? Nagtaka ako dahil biglang namutla ng bahagya si Popoy. Ramdam ko rin sa boses niyang bahagya siyang kinakabahan o natatakot sa kung ano. Kinulit ko siya pero ayaw talaga niyang sumagot. Sa halip ay tuloy-tuloy lang siyang naglakad. Sumunod naman ako. Dumaan kami sa masukal na bahagi ng gubat. Medyo matalahib na po at marami ring malalaking mga puno. Kung hindi dahil sa makipot na daan ay hindi na talaga makakalusot ng basta ang kahit na sinong tao roon. Yun nga lang ay yun ang pinakamabilis na daan pabalik sa baryo. Kung iikot pa kami ni Popoy, tiyak na aabutin kami ng halos 1 pang oras. Ilang lakad pa napadako ang tingin ko sa isang piraso ng lupa. Siguro ay nasa 2 metro lang ang lapad nun. Kapansin-pansing nasa gitna iyon ng talahiban. Pero walang mga damo sa mismong ibabaw nun. Sa halip ay may mga nakatanim na sili at bawang. May kahoy na krusipeyo ring nakatayo sa gitna at may nakasabit doon na puting rosaryo. Ano yan? Libingan? Ba't may ganyan dito sa gubat? Wala naman yan dito dati Kuya, magmadali na tayo. Huwag mo na masyadong pansinin yan. Eka nga. Kanina ka pa. Kakaiba ang kinikilos mo Ano ba kasi? Halika na kuya, bilisan mo. Ano bang problema ng batang yun? Katakataka talaga ang kilos ni Popoy noon, Sir Jupiter. Ramdam ko na talagang takot na takot ang pinsan ko. Kaya naman nanahimik na lang ako at sumunod sa kanya. Pinapunan ko pa ng tingin ng puntod bago makalayo. Nung sandaling yun ay nakaramdam ako ng konting kilabot ng mapatitig sa kursipeyong kahoy pero binaliwala ko lamang yon dahil baka dala lang ng pagod at lamig ng paligid. Napansin kong nagmamadali talaga si Popoy. Lakad takbo ang kanyang pag-usad sa kasukalan ng gubat
kaya naman ganoon na rin ang ginawa ko. Baka kasi maiwan pa niya ako. Halata ako kasi talagang may bumabagabag sa isip ng pinsan ko at mukhang hindi na niya alintanang kasama niya ako. Hanggang sa umayos na ang kanyang lakad nang papalapit na kami sa baryo. Hoy, sabihin mo na kasi. Ano ba yung nakita natin? Ano bang meron sa gubat? Puntod ng aswang yung nakita mo, kuya. Anak ng... Puntod ng aswang? Seryoso ka ba? Paano naman magkakaroon ng ripingan ng aswang doon? Napamaang na lamang ako sa mga narinig kay Popoy. Oo, naisip kong posibleng ang maniwala ang mga taga roon sa aswang. Classic na kwentong bayan na ang mga yon. Siguradong marami sa mga matatandang taga-baryo ang naniniwala roon. Ang hindi ko lang lubos maisip ay paanong nagkaroon ng libingan ng isang aswang sa may gubat. Wala naman kasi yun doon noong huli kong punta, kaya naman kinulit ko pa si Popoy hanggang sa napahinto na nga ito sa paglalakad at nagsimulang magkwento. Noong nakaraang taon kasi, kuya, may aswang na nanggulo dito sa baryo. Maraming napatay na mga alagang hayop, mga baboy, manok at kambing. Tapos may napatay ding 2 mga bata. Sigurado ka ba dyan, Poy? Opo, kahit tanungin mo pa si Lola o ibang mga taga-baryo. Medyo mahirap talagang paniwalaan eh. Hindi na ako magtataka kung di ka maniniwala, kuya. Kahit mga taga-baryo mismo, di rin makapaniwala nung una eh. Kaso ayun, napatunayan eh. Nakita niyo mismo? O anong nangyari pagkatapos? Tinugis ng mga tao. Nagkaroon ng abulan. Inanap pa yun dito sa gubat sa loob ng maraming araw at gabi. Hanggang saan natagpuan nga doon sa kung saan ang libingan. Doon na rin yun napatay ng mga tao. Tapos, doon na lang din nilibing. Kaya rin iwas na yung mga tao na dumaan doon eh. Kung hindi lang talaga tayo mapapabili sa daang yon, hindi ko pipiliin doon eh. Iniiwasan ng mga taong dumaan doon? Itutuloy ko pa sana ang pakikipag-usap sa pinsan ko nang biglang lumiwanag ang bumbilya sa utak ko, Sir Jupiter. Wala halos dumadaan doon dahil nga ayaw ng mga tao na distorbohin ang puntod ng aswang. Kaya naisip ko ang isang katarantaduhan, isang kalokohang nagpabago sa takbo ng buhay naming magpinsan. Lumakad na kami papunta sa kubo ni Lola Mariang, saktong magtatakip silim na nang makarating kami. Tinawag ni Lola si Popoy para magsaing, kaya dumiretso na ako sa loob ng kubo at pinuntahan ang bagahe ko. Naroroon lang yon sa upuan sa may sala. Kinuha ko ang maliit na kahong pinaglagyan ko ng nakuha kong mga alahas. Sinilip ko yon para makasigurado. Una kong nakita ang kwintas na ang pendant ay mukhang gintong anting-anting. Napangiti ako. Naisip ko na naman ang kikitain ko kung sakaling maibenta ko na ang lahat ng yon. Di ko napigil ang sarili ko. Kinuha ko ang kwintas na yon mula sa lagayan. Kailangan ko munang itago to habang nandito ako sa baryo. Pagkatapos, kukunin ko na lang kapag oras ng umalis. Kuya, ano yan? Ba't meron ka niyan? Popoy? Inis na inis ako sa sarili kong katangahan. Kung naging maingat lang sana ako ay hindi ako mabubuking ni Popoy. Wala na akong nagawa noon kundi ang lumabas. Ayokong makuha ng kahit na sino ang pinaghirapan ko. Nakapatay pa naman ako ng dahil sa lecheng kayamanang yon, tapos masasayang lang. Kaya naman bitbit ang maliit na kahong pinaglalagyan ng mga alahas ay mabilis akong lumayo sa bahay. Benjo! Saan ka pupunta? May sasadyain lang po, La. Babalik din ako. Oy! Kuya! Kuya Benjo! Ano ba yung tinatago mo? Oy, kuya! Bumalik ka rito, kuya! Padilim na po talaga noon pero di ako nagpaawat. Sa isip ko naman ay maliwanag naman ang buwan noong gabing yon. Tuloy-tuloy akong tumakbo pasuot sa kakahuyan kung saan kami dumaan ni Popoy kanina. May nadaanan akong piraso ng sanga na nasa lupa. Pinulot ko yon tapos nagpatuloy na naman ako sa pagtakbo hanggang sa marating ko na ang talahiban kung saan naroon ang puntod ng sinasabing aswang.
Hindi ko na pinapansin ang tunog ng mga hayop gubat at ang lagaslas ng mga dahon. Kailangan kong maitago ang kayamanan ko. At dito ang perpektong lugar para doon. Takot ang mga tao rito. Kaya walang makakakita nito dito. Walang pag-aalinlangan akong sumuot sa mga talahib tsaka tumapak sa bahaging natatamnan ng mga bawang at sili. Didiretso na sana ako sa may kahoy na krusipeyo ngunit natigilan ako nang maramdamang may kung sino sa paligid. Sinong nandyan? Sumagot ka! Sinong nandyan? Humakbang ako palabas sa piraso ng lupang nagsisilbing puntod. Hindi kasi talaga pwedeng may kung sinong makabisto sa akin. Subalit nagtaka ako kasi pagkalabas ko roon ay nawala na naman ang kakaiba kong kutob. Pakiramdam ko ay mag-isa na lang ulit ako. Dinig na dinig ko na naman ang tunog ng mga ibon, kaluskos ng mga hayop gubat, huni ng mga kuliglig at lagaslas ng nahahanginang dahon. Pinasadahan ko ng isa pang tingin ang paligid bago ako bumalik sa puntod at doon ay kumabog na naman ang dibdib ko, Sir Jupiter. Ito bang nangyayari sa akin? Ba't pa ako kinakabahan ng ganito? Bahala na. Wala namang ibang tao sa paligid. Itutuloy ko na to. Pinilit ko ng baliwalain ang masama kong pakiramdam. Lumapit ako sa krusipeyong kahoy. Kita kong hanggang tuhod ko po ang taas nun. Pansin ko rin ang puting rosaryo na nakasabit doon. Sa sandaling yun ay hindi na ako nag-alinlangan. Binunot ko yun at agad kong hinukay ang kinatitirikan nitong butas sa lupa. Palingon-lingon ako habang naguhukay dahil baka may mapadaan malapit doon. Todo na rin ang dagundong ng dibdib at pamamawis ko. Nung nasa isang talampakan ang lalim ng maliit na butas ay inilagay ko na roon ang maliit na kahon, subalit nang tinatabunan ko na ang butas ay... Malapit na. Konti na lang. Konting-konti na lang. Sinasabi ko na nga bang dito ka papunta eh. Popoy? Anong ginagawa mo dyan, kuya? Agad na lumapit sa akin si Popoy. Nanginginig pa ako noon dahil nga kabado pa ako sa ginagawa. Kaya naman hindi ako nakapalag nang itulak niya ako. Noong nakikita ko nang kinukuha niya ang kahon ay doon na ako bumangon para pigilan siya. Bitiwan mo yan. Ibalik mo yan sa akin. Hindi pwede itong ginagawa mo, kuya. Hindi mo pwedeng gambalain ang puntod ng aswang. Kalokohan yan sinasabi mong aswang. Walang aswang. Kaya ibalik mo yan sa akin. Hindi. Hindi pwede, kuya. Siguradong ninakaw mo lang din to eh. Akin na sabi yan eh. Hindi nga pwede. Aray ko. Mariin ang pagkakahawak ni Popoy sa maliit na kahon. Pilit ko yung inaagaw sa kanya. Siya naman ay pilit ng pagtulak sa akin upang makatakas. Hanggang sa nagulat na lang ako nang bigla niya akong suntukin sa panga. Buwisit kang bata ka. Napipikon na ako sa'yo. Naitulak ko ang pinsan ko pahiga sa lupa at agad ko siyang sinipa sa tagiliran. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko nang makitang dumudugo ang ulo ni Popoy. Natanto kong tumama pala siya sa isang bato ng maitulak ko at dahil nga ulo niya ang napuruhan ay agad tumagas doon ng marami-raming dugo. Nabahiran ng konti ang kursipeyong kahoy at ang mismong lupa ng puntod. Nakita ko ring napigtas na pala ang puting rosaryo at kumalat na ang mga beads nito sa lupa. Di ko alam kung paanong nangyari yun gayong hindi ko naman ginalaw ang rosaryong yun nang alisin ko ang kahoy na krusipeyo. Aalalayan ko sana si Popoy na makatayo ng magulantang ako sa bigla niyang pagdaing. Popoy! Popoy! Anong nangyayari sa'yo? Boy! Takang-taka ako kung bakit biglang nagsumigaw ang pinsan ko habang namimilipit sa lupa. Sinubukan ko siyang hawakan at yakapin pero naitutulak at nasisipa niya ako. Alam kong hindi niya sadya yun dahil kita kong wala siyang kontrol sa kanyang katawan. Naglalaway siya noon
Basta na lang niya na ibabato ang kanyang mga kamay at paa sa kung saan-saan. Maging ang kanyang ulo ay naiuuntog din niya sa lupa. Mga bato at halaman, pansin ko ring kinakalmot niya ang kanyang balat hanggang sa bahagya ng dumugo. Kuya. Kuya Benjo. Popoy, ano bang nangyayari sa'yo? Kasalanan mo to. Kasalanan mo to, kuya. Popoy! Noong sandaling yun ay nawala na sa isip ko ang mga kayamanan. Oo, masama akong tao pero mahal ko ang pinsan ko. Kaya naman noong mawalan siya ng malay, dali-dali ko siyang binuhat. Hindi ko na inabalang pulutin ang kahong may mga alahas. Basta kumaripas na ako ng takbo, bit-bit ang pinsan ko. Pinaha ko ang masukal na gubat pabalik sa baryo. Popoy, kumapit ka. Ano ba kasing nangyari sa'yo? Kailangan namin makauwi agad. Kailangan mailigtas ang pinsan ko. Tuloy-tuloy lang ako sa pagtakbo, Sir Jupiter. Yun ay kahit pagod na ako, lalo't buhat ko noon si Popoy hanggang sa makarating na nga ako sa may baryo. Dumiretso ako sa kubo at sinalubong ang nagngangalit na bulyaw ni Lola Mariang. Lola! Lola, si Popoy! Anong nangyari sa pinsan mo? Hindi ko po alam. Ewan ko, basta nag-away kami doon sa may punto ng aswang. Tapos, naitulak ko siya at nauntog ang ulo niya sa bato. Tapos ayun, hindi ko na alam ang nangyari. Basta, bigla na lang siyang namilipit at nahimatay. Bullshit ka talagang hayop ka. Kahit kailan wala ka ng dulot kundi puro problema. Kapag may nangyari dyan kay Popoy, talagang tatagpasin ko yung liig mong punyeta ka. Hindi na ako nagdahilan. Oo, nalilito pa rin ako at hindi kumbinsido sa sinasabi nila tungkol sa aswang, pero naiintindihan ko ang galit ni Lola Mariang. Totoo man kasi ang aswang o hindi, nag-away kami ni Popoy at iniisip ko noong nahimatay siya dahil sa pagkakauntog sa bato. Nilapag ko ang pinsan ko sa papag sa kanilang kwarto ni Lola. Si Lola naman ay dali-daling lumabas, kumuha ng mga dahon ng bayabas, bumalik sa kubo at pinakuluan ang mga pinitas. Lola, kailangan na nating pumunta sa bayan. Kailangan na nating isugod si Popoy sa ospital. Huwag po kayong mag-alala. Akong bahala sa bayarin. Isara mo ang mga bintana at pinto. Isara mong maigi. Po? Bilisan mo na! Huwag kang makupa! Opo. Takang-taka ako sa inatas ni Lola Mariang. Imbis kasi na isugod na namin ang pinsan ko sa bayan ay sinabihan pa niya akong isaradong maigi ang buong kubo. Sinunod ko na lang siya. Sinarado ko ang pinto at mga bintana. Tinali ko ring maigi ang bawat kawad ng mga yon. Lola, ano po ba kasing nangyayari kay Popoy? Ipaliwanag nyo naman po sa akin. Alam ko, ako, kasalanan ko to pero pakiusap. Manahimik ka! Nalilito man ay sumunod na lamang ako. Naupo ako sa papag nila Lola at Popoy doon sa kanilang kwarto. Pinagmamasdan ko lang si Lola na ginagamot ang sugat ni Popoy sa ulo. Tinignan ko ang pinsan kong wala pa ring malay. Pinulsuhan ko siya. Maayos naman ang pintig ng kanyang pulso, tibok ng puso at banayad din ang paghinga. Ilang sandali pa natigilan ako nang biglang kumalabog ang puso ko. Bigla ring nanlamig ang kalamnan ko at napalunok ako ng laway. Kasunod noon ay may narinig akong mga yabag sa bakuran. Ay kung sinong nagpapalakad-lakad paikot sa kubo. Andito na siya. Sino po, Lola? Sino po bang nasa labas? Hindi mo gugustuhin malaman. Isa pa, di ka rin naman maniniwala eh. Sa isip ko noon, Sir Jupiter, baka may kung sinong gago lang na gustong manloob sa kubo. Subalit iba ang sinasabi ng kalooban ko. Pakiramdam ko ay may bumubulong sa aking nasa matinding panganib kami. Ilang sandali pa naulinigan na lamang naming may tumakbo sa silong ng kubo. Kasabay noon ay sumambulat din ng napakasangsang na amoy. Animo ay may naglagay ng nabubulok na bangkay sa ilalim mismo ng kinaroroonan naming kwarto. Lumabas tayo ng kwarto. Dalhin mo si Popoy, dali. Opo, Lola. Diyos ko, itaboy nyo daw ang aswang na yan palayo sa apo ko.
Taranta kong binuhat si Popoy palabas ng silid. Kinikilabutan ako sa kung anong hindi ko alam. Pumunta kami ni Lola sa may sala, ngunit naulinigan naming sumunod din doon ang kung anumang nasa silong. Pumunta kami sa may kusina at sumunod pa rin ito sa amin. Todo na ang pananalangin ni Lola Mariang, maging ako ay napapasambit na rin sa pangalan ng Panginoon at ng mahal na Birhen kahit pa duda ako kung papakinggan ba nila ang isang tulad ko. Hanggang sa nagulat na lamang ako nang mapabulyaw si Lola Mariang. Kasunod noon ay bigla ring nanginig ng husto si Popoy. Lumayas ka nga, aswang ka! Hindi ako natatakot sa'yo! Lubayan mo ng amo ko! Layuan mo si Popoy! Lola! Lola, si Popoy! Tuloy-tuloy na dumaing at nagsumigaw si Popoy. Hindi ko na alam ang gagawin. Gustong-gusto ko nang isugod siya sa ospital sa bayan noon, pero natatakot naman ako sa kung ano ang nasa labas. Natatakot akong baka kunin noon si Popoy kapag inilabas namin ang kubo. Saboy naman ang saboy si Lola ng asin sa sahig. Lumulusot iyon sa mga siwang, papunta sa madilim na silong, subalit wala namang nangyayari. Wala akong naririnig na daing ng aswang, kung meron man. Lola! Ano na pong gagawin natin? Wala tayong ibang magagawa ngayon kundi ang magdasal. Sabayan mo ako. Kunin mo itong isang rosaryo. Sumunod na lamang ako sa sinabi ni Lola. Humawak ako ng rosaryo para manalangin. Isang bagay na matagal ko nang hindi nagagawa. Taimtim akong nagdasal para sa kaligtasan ng pinsan ko. Bulong pa ng kalooban ko makaligtas lamang si Popoy ay nakahanda na akong harapin ang mga pananagutan ko sa batas. Ni hindi ko na nga namalayang napapaluha na pala ako habang nakapikit. Ilang ikot pa ng rosaryo ay namalaya na lamang namin ni Lolang wala na ang masangsang na amoy. Maski si Popoy, natahimik na rin. Kung titingnan ay parang natutulog na lang ito ng mahimbing sa sahig. Doon ko na sa binuhat pabalik sa kanilang papag ni Lola. Ipinagpatuloy din ni Lola Mariang ang panggagamot sa mga sugat ng pinsan ko. Wala na po ba talagang aswang, Lola? Hindi na po ba yun babalik? Huwag kang pakampante. Palagay ko, hindi pangkaraniwan ang aswang na sumalakay dito. Hindi pangkaraniwan? Hindi naman po talaga ordinaryo mga ganong halimaw, di ba? Dalawa lang kasi ang posibilidad, Benjo. Maaring bumangon yon matapos mong sirain ang puntod niya. O di naman kaya, multo ng aswang ang umaaligid dito sa kubo. Multo ng aswang? Isang masamang espiritu na gustong makapanggulo ulit. Hindi kami nakatulog ni Lola Mariang noong buong gabing yon. Nababahala si Lola para kay Popoy kahit pakalmado naman na natutulog ang pinsan ko. Ako naman ay napakagulo ng isip. Hindi ako makatulog kahit papilitin kong umidlip. Paulit-ulit na tumatakbo sa utak ko ang lahat ng mga nangyari. Mula pa roon sa puntod ng aswang hanggang sa pagpaparamdam ng kung anong nilalang sa bahay. Sumikat na lang at lahat ng araw ay dilat na dilat pa rin kami ni Lola Mariang. Bandang 6:00 ng umaga lumabas muna kami ni Lola para magalmusal. Iniwan lang namin si Popoy sa kanilang kwarto kasi mahimbing pa rin itong natutulog. Magkakape ka. Wala kang tulog magdamag. Kailangan kong pakalmahin ang sarili ko, Lola. Lalo ka lang na hindi mapapalagay dyan eh. Lola. Ano na pong plano nyo ngayon, Lola? Gusto ko po sanang makatulong. Ang maitutulog mo, bantayan mo ang pinsan mo dito sa bahay. Aalis ako. May pupuntahan akong albularyo. Popoy? Gising ka na? Sir Jupiter, tuwang-tuwa ako nang makita ang pinsan ko. Tuwid siyang nakatayo sa may pinto ng kwarto habang nakatitig sa amin. Sa tingin ko ay mukhang maayos na siya, ngunit agad ding napakunot ang noo ko
nang mapansing suot niya ang gintong kwintas na kamukha ng isang anting-anting ang palawit. Popoy, ba't nasa sayo yung kwintas? Iniwan ko naman yan doon kahapon ah. Benjo, may mali sa pinsan mo. Po? Lola? Napahinto ako sa sinabi ni Lola. Agad kong pinasadahan ng tingin ng pinsan ko mula sa kanyang ulo hanggang paa. Doon nga ay napansin kong may kakaiba sa kanya. Nakaharap siya sa amin pero nasa kawalan ng kanyang tingin. Kapansin-pansin ding medyo namumula ang kanyang mga mata na parang may sakit. Tuloy-tuloy ang paglalaway at bahagyang nangingitim ang mga ngipin at gilagid. Poy, ano bang nangyayari? May masakit pa ba sa'yo? Magsabi ka naman oh. Nag-aalala kami sa'yo eh. Benjo, lumayo ka kay Popoy. Benjo! Aray ko! Sakit na na! Sir Jupiter, nagulantang kami ni Lola nang bigla na lang akong itulak ng pinsan ko. Isang kamay lang yun pero tumilapon ako at bumangga sa dingding na nasa kabilang dako ng kubo. Babangon na sana ako nang bigla naman siyang nakarating sa harap ko. Yumukod siya at sinakal ako. Mamamatay ka! Popoy! Ako to, kuya mo! Popoy! Ano ba? Bitawan mo ang pinsan mo! Benjo! Mamamatay ka! Mamamatay ka! Popoy! Mamamatay ka! Popoy! Tama na sabi eh! Mahal na! Ito sa'yo! Naghumiyaw si Popoy nang hinagis sa kanya ni Lola ang lalagyan ng asin. Kita kong nagngalit ang mga ngipin nito. Napatingin siya kay Lola. Ang akala namin noon ay susugurin niya si Lola, ngunit bigla na lang siyang kumaripas papunta sa bintana tsaka lumundang palabas. Sus mo, Joseph! Benjo! Sundan mo ang pinsan mo, bilis! Opo, Lola! Dali-dali ko pong sinundan si Popoy sa labas ng bahay, ngunit agad siyang nawala sa paningin ko. Gayunpaman ay hindi ako sumuko, Sir Jupiter. Sinuyod ko ang buong baryo. Maging sa gubat ay pumunta na rin po ako. Lakas loob akong lumapit sa puntod ng aswang pero wala rin siya roon. Wala akong nakita kundi ang nakatumbang krusipeo, kalat-kalat na butil ng rosaryo at ang butas na hindi natapos takpan. Naroon din ang kahon ng mga alahas sa isang tabi. Popoy! Nasaan ka na ba? Umuwi ka na! Bumalik ka na sa amin! Popoy! Popoy! Andito ka ba? Poy! Popoy! Gumulong ang umaga at tanghali. Hindi ko mahanap si Popoy. Lumipas na lang ang alauna at 2:00, wala pa rin talaga. Hanggang sa sumapit ang 3:00 ng hapon. Napabalik ako doon banda sa libingan ng aswang. Sir Jupiter, nagulat ako dahil tuyot na piraso ng lupa ang nadatnan ko. Tuyong-tuyo ang lupa ng puntod na parang nababad sa matinding tag-init. Nalanta na rin ang mga pananim na bawang at sili roon kasama na ang mga talahib na nasa mismong gilid ng libingan. Wala na rin ang kahoy na krusipeo sa kinalalagyan nito, sa halip ay isang tumpok ng abo ang naroroon. Anong nangyari dito? Bakit nagkaganyan ang puntod? Sinong nandyan? May tao pa dyan? Sinong? Ikaw? Kumusta? Benjo ang pangalan mo, tama? Hindi. Paano ka nakarating dito? Hindi mo pa ako kilala. Hindi mo alam kung sinong kinalaban mong hayop ka. Demonyo! Demonyo! Nandito ako para ihatid ang karma mo! Halos kumalas ang kaluluwa ko nang makita ang kakaibang babae, ang nanay ng binatilyong nasaksak ko.
Nakasuot siya ng itim na blusa, palda at belo. Nangingitim din ang talukap ng kanyang mga mata. Noon din mismo ay agad akong pinanlamigan. Nawalan ng lakas ang mga binti ko at napaupo ako sa lupa. Sumiksik ako sa paanan ng isang puno. Isinubsob ko ang mukha sa mga tuhod at niyakap ang mga binti ko. Nanatili akong ganoon habang nauulinigang lumalapit ang ale. Lumayo ka sa akin! Tigilan mo na ako! Tigilan mo na ako! Hindi! Hindi ako titigil hanggat hindi ako nakakaganti. Matapos ang ginawa mo sa anak ko, sisiguraduhin kong magdurusa ka! Makiusap! Tigilan mo na ako! Kailangan ko paghanapin ang pinsan ko! Nakikiusap ako! Kahit ipagpaliban mo na lang muna ang parusa ko! Saka mo na lang ako pahirapan kapag maayos ng pinsan ko! Nagmamakaawa ako! Ah! Napasigaw ako ng ubod lakas nang magtaas ako ng tingin. Nakita ko ang naaagnas na mukha ng binatilyo. Nakaharap ilang pulgada lang mula sa mukha ko. Napasandal pa ako ng husto sa puno. Ipinikit ko ang mga mata ko. Pilit kong winawasiwas ang mga braso paabante bilang tanda ng pagpupumiglas, ngunit wala naman akong tinatamaan. Tama na! Tigilan mo na ako! Tama na! Tama na! Joe! Mang Dolpo, Anong nangyayari sa iyo dyan? Ba't ka na dito? Ba't di kayo pumunta sa koprasan ni Popoy? Napadilat ako nang tapikin ni Mang Dolpo ang balikat ko. Nagtaka nang mapansing palubog na ang araw. Sinubukan kong tumayo. Maayos na ang mga binti ko. Pinagpag ko ang sarili. Sir Jupiter, sinalaysay ko kay Mang Dolpo ang mga nangyari. Kita ko kung paanong nanlaki ang kanyang mga mata at nanginig ang nakakuyom niyang mga kamay sa narinig. Tarantado! Kahit kailan, pahamak ka talagang hayop ka. Hindi lang si Popoy ang nilagay mo sa alanganin, kundi ang buong baryo. Mang Dolpo, maniwala kayo sa akin. Alam ko na po. At nagsisisi na po ako. Nakahanda na po akong harapin ang anumang parusa sa akin. Ang akin lang ay mahanap si Popoy sa lalong madaling panahon. Nakakapigong kamwisit ka. Pero tama ka. Kailangan nating mahanap ang pinsan mo. Yun muna ang unahin natin. Saka na kita gigilitan ng liit. Di na po kami nagsayang ng oras. Agad naming hinanap si Popoy. Kailangang magmadali dahil paggabi na. Kita ko sa mukha ng matanda na may kakaiba siyang inisip. Tinanong ko siya at namutla rin ako sa narinig. Sinabi po kasi niyang baka sinapian nga ng espiritu ng aswang si Popoy. Kung ganoon, malamang na maghahanap ito ng makakain. At sa buong baryo, may 2 bagong silang na mga sanggol noong panahong yon. Kaya naman agad na kaming pumunta sa bahay ni Mang Dolpo para kumuha ng asin at panali. Isang abakang lubid na pinahira ng langis na pangontra sa aswang. Ang mismong lubid na pinanghuli rin daw nila sa aswang ng nagdaang taon. Noong handa na kami ay tuloy-tuloy kaming tumalilis papunta sa isa sa mga bahay ng may bagong silang na sanggol. At hindi nga po nagkamali si Mang Dolpo, Sir Jupiter. Nakita naming umaali-aligid si Popoy sa likod bahay ng pakay namin. Hindi pa siya napapansin ng mga nakatira roon kaya agad na namin siyang nilapitan. Popoy! Popoy, ako to! Si Kuya Benjo mo! Poy, makinig ka sa akin! Poy, umuwi na tayo! Sige na! Nag-aalala na sa'yo si Lola Mariang! Poy, umuwi na tayo! Sa palagay ko nakilala ka niya. Pero galit siya sa'yo. Benjo, kailangan nating mag-ingat. Manong, ano pong gagawin natin? Paano natin siya huhulihin? Ganito, makinig ka sa akin. Inilagay ko sa bulsa ang supot ng asin galing sa matanda. Lumayo sa akin si Mang Dolpo. Dala naman niya ang abakang lubid. Hindi inalis ni Popoy ang titig niya sa akin. Kita kong nagngangalit ang kanyang matalas na mga ngipin at tuloy-tuloy ang tagas ng kanyang laway. Umakto akong aamba ng suntok sa kanya. Humiyaw ang pinsan ko at saka tumakbo, papasugod sa akin.
Popoy, patawarin mo ako pero kailangan kong gawin to. Mang Dolpo! Ngayon na! Bago pa man ako malapitan ni Popoy ay agad ko na siyang sinabuyan ng asin. Napahiyaw ang pinsan ko at namilipit sa sakit. Kita kong agad na umusok ang kanyang balat na nadampian ng asin. Pansin kong aalis na sana siya para tumakas ngunit mabilis na ring nakakilos si Mang Dolpo. Dali-dali niyang tinalian si Popoy. Kita ko kung paanong manghina agad ang pinsan ko bagamat pinipilit pa rin niyang magpumiglas at makawala. Pagkawalan ninyo ko! Pagkawalan ninyo rito! Hinigpitan pa namin ni Mang Dolpo ang pagkakatali kay Popoy bago namin siya binuhat pa uwi. Sa daan ay tuloy-tuloy ang paninermon at pagmumura sa akin ni Mang Dolpo. Tinanggap ko na lang lahat dahil alam ko namang ako talaga ang mali. Nang makarating naman kami ay agad nagpaalam si Mang Dolpo. Pagkawalan ninyo ko! Pagkawalan ninyo ko! Papatayin kita! Mamamatay kayo! Lola, ano pong gagawin natin? Mukhang malala ang pagkakasapi ng aswang kay Popoy. Mariag, aalis muna ako. Maghahanap ako ng albularyong makakatulong sa atin. Salamat, Dolpo. Pasensya ka na sa abala. Pero wala na kami pwedeng mahinga ng tulong. Pagkalabas ng may-ari ng koprasan ay sinarado kong maigi ang mga pinto at bintana ng kubo. Pagkatapos ay umupo na ako malapit kay Popoy. Naroroon lang siya sa sahig ng sala, malapit sa tokador na may lampara at tribulto ng mahal na birhen. Naiiyak akong makita siyang pilit nagpupumiglas sa pagkakatali. Ilang minuto pa ay inaya na ako ni Lola Mariang na magrosaryo. Kailangan naming magdasal para sa kaligtasan ng pinsan ko. Walang pag-aalinlangan naman akong tumango. Agad din kaming lumuhod sa sahig, bali nasa harap namin si Popoy at katabi naman niya ang tukador na nagsisilbing altar. Nakalapag naman sa sahig sa tabi ni Lola ang isang garapon ng asin. Pakawalan ninyo ako sabi! Pagsisisihan nyo itong paggapos sa akin! Magsisisi kayo! Kaya ako sa Diyos ang magmakapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Tuloy-tuloy ang pananalangin namin, Sir Jupiter. Taimtim akong umaasang sana dinggin ng Panginoon ang dasal ko. Oo, hindi ako karapat-dapat para sa kanyang pagpapala pero sana iligtas niya si Popoy. Tuloy-tuloy kami sa pananalangin natapos namin ang isang ikot ng rosaryo. Hindi kami tumigil. Muli kaming nagsimula ng panibagong misteryo. Subalit nang malagpasan namin ang unang 3 abagi noong Maria ay nagulat na lamang kami nang lalong magsumigaw si Popoy. Patayin ko kayo! Mamamatay kayo! Mamamatay! Mamamatay kayo! Popoy! Hindi! Makakawala na siya sa pagkakadali! Muling sinabuyan ni Lola Mariang ng asin si Popoy. Noon ay nakita kong lalong nagngalit ang pinsan ko. Lalo niyang pinilit ang sarili na makakawala hanggang sa tuluyan na nga niyang maputol ang lubid. Mga walang iya kayo! Pinahirapan ninyo ako! Apo ko! Mananagot kayo sa akin! Babalik ako! Babalik ako! Babalik ako! Lola! Patayin ko kayo! Dali po kayo! Hinila ko si Lola Mariang palayo sa pinsan ko. Si Popoy naman ay agad na bumangon at sinipa ang pinto ng kubo. Gawa lang yon sa mababang uri ng kahoy kaya mabilis iyong nawasak. Noon din ay hindi na ako nag-isip. Dali-dali ko siyang sinundan sa labas bago pa man siya mawala sa paningin ko. Popoy! Bumalik ka! Medyo! Mag-iingat ka! Ibalik mo si Popoy!
Tuloy-tuloy akong sumuot sa kakahuyan. Sa tulong ng malamlam na liwanag ng buwan, natatanaw ko ang pinsan ko kahit mabilis siyang nakalayo. Tinodo ko ang takbo ko. Kulang na lang ay paliparin ko ang sarili ko sa gitna ng masukal na gubat. Subalit nabigo rin ako, Sir Jupiter. Ilang minutong takbo pa po kasi ay hindi ko na makita si Popoy. Huminto ako sa bahagi kung saan ko siya huling nakita at nagpalinga-linga. Popoy! Nasaan ka na ba? Poy! Sumagot ka! Ako ito! Si Kuya Benjo mo! Popoy! Umuwi na tayo, Poy! Diyos ko, nasa na bang pinsan ko? Tulungan niyo kaming mahanap si... Napahinto ako nang bigla na namang bumigat ang pakiramdam ko. Nahintakutan ako nang mapagtantong baka naririyan na naman ng kakaibang ginang. Nagtiim ang mga bagang ko. Naisip ko kasing hindi ako pwedeng maabala ngayong kailangan kong mahanap si Popoy. Nagpalinga-linga ako ulit at pinakiramdaman ang paligid. Lalong nanayo ang balahibo ko nang mapagtantong may mga nagmamasid sa akin. Hindi ko nga lang matukoy kung saang dako sila naroroon. Hanggang sa nagulantang na lang ako nang bigla kong lundagan at kumbabawan ng pinsan ko. Mamamatay ka! Ay ko, Popoy! Anong gagawin mo sa akin? Poy! Kasalanan mo to! Kasalanan mo to! Wag! Wag! Pinilit ko siyang itulak ngunit sadyang napakalakas ni Popoy. Wala akong magawa noon kundi ang magsumigaw ng sakmalin niya ang kanang braso ko. Yun kasi ang ipinangpansalag ko sa kanya kaya yun ang unang nadali. Sinubukan ko pa rin siyang itulak at sipain pero ayaw talaga niyang bumitiw. Poy! Tama na! Bitiwan mo ng braso ko! Tama na! Sir Jupiter, pakiramdam ko ay ikamamatay ko na ang pagtodo ng kagat ni Popoy hanggang sa tuluyan na nga niyang naputol ang braso ko. Doon na siya umalis sa pagkumbabaw sa akin. Lumundag sa paatras, bitbit ang naputol kong braso. Hindi ko alam ang mararamdaman noon. Nagkanda halo-halo na ang matinding hilakbot at pagkabahala para sa pinsan ko. Sabayan pa ng unti-unti kong pagkahilo dahil sa tuloy-tuloy na pagdaloy ng dugo. Idagdag pang ramdam ko pa ring may isa pang nagmamasid sa akin. Popoy! Ano bang nangyayari sa'yo? Ano pa bang nagawa ko? Kasalanan ko. Kasalanan ko. Ang lahat ng ito. Sir Jupiter, kitang-kita ko kung paanong kinain ni Popoy ang laman ng putol na braso ko. Halos panawan na ako ng ulirat noon. Ayoko lang bastang bumitiw dahil baka tuluyan akong pumanaw nang hindi nasisigurong ayos na ang pinsan ko. Sinubukan kong bumangon pero hindi na talaga kaya ng katawan ko. Muli kong ibinaling ang nanlalabo kong paningin kay Popoy at nahintakutan nang mapansing nasa likod na niya ang kakaibang ginang. Lumapit siya sa pinsan ko. Lumingon sa kanya si Popoy. Sisigawan ko na sana si Popoy na tumakbo at tumakas nang ngunit nakita ko na lang na idinikit ng babae ang kanyang palad sa noo ni Popoy. Noon din, Sir Jupiter, agad na nawalan ng malay ang pinsan ko. Hayop ka! Anong ginawa mo sa pinsan ko? Anong gagawin mo sa kanya? Lumayo ka kay Popoy. Kung gusto mong gumante, ako na lang. Huwag na siya. Nabulunan ako ng laway nang tumitig sa akin ang babae. Hindi siya nagsalita. Ipinako ko lang din sa kanya ang mga mata ko. Gusto kong bumangon at lapitan si Popoy pero hindi ko na talaga kaya. Sa halip ay unti-unti nang nilamon ng dilim ang paningin ko at nawalan ako ng malay.
Nang magising ako, nasa sala na ako ng kubo ni Lola Mariang. Sa kabilang dako ay nakita kong nakahiga si Popoy at hindi gumagalaw. Mabuti at gising ka na rin. Lola, paanong napunta ako rito? Kanina lang. Anong kanina? Mahigit 24 oras ka ng tulog. Hindi ka nagising kaninang umaga at hapon. Hanggang sa heto, sumapit na ulit ang gabi. Mabuti na lang at hindi pa ako nakakalabas ng baryo nang magtawag ng saklolo itong si Rona. Kaya ako na rin ang tumulong na madala kayo pa uwi. Mabuti, nagkabalay ka na. Dahil may mahalaga kaming sasabihin sa iyo. Bakit nandito ang babaeng yan? Umayos ka, Benjo. Si Rhoda ang nagligtas sa inyo ni Popoy. Kung hindi siya nagtawag ng tulong sa baryo, malamang naubusan ka na ng dugo sa gubat. Dapat kapag ang mahiya, tinulungan ka niya matapos mong patayin ang kanyang anak. Nanlamig lalo ang kalamnan ko nang makita ang babae sa loob ng kubo. Noong una ay hindi ko maintindihan kung bakit niya kami iniligtas ni Popoy. Lalo pa akong naguluhan nang malamang sinabi na pala niya kay Lola Mariang na siya ang nanay ng napatay ko. Subalit agad ko ring naunawaan ang mga bagay-bagay nang magsimula siyang magpaliwanag. Hindi ko itatanggi. Isa akong albularyang gumagamit ng itim na kapangyarihan. Natuntun kita rito sa pamamagitan ng pagtatawas na isinagawa ko at sa tulong na rin ng dilim. At nandito ako para bigyan ng katarungan ang ginawa mo sa anak ko. Kung ganun, bakit mo pa ako tinulungan? Dapat hinayaan mo na lang akong maubusan ng dugo sa gubat. Dahil hindi sapat na mamatay ka. Ang dapat sa'yo, magdusa ng matagal. Pero ayokong idamay ang pinsan mo. Kaya tutulungan ko siya. Tutulungan kong maalis ang espiritu ng aswang na nakasapi sa kanya sa isang kondisyon. Kondisyon? Pagkatapos kong mapagaling ang pinsan mo, sasama ka sa akin sa Maynila at susuko ka sa batas. Payag ako. Ni hindi ako kumurap na pumayag sa kondisyon ng Ali. Di bali nang makulong ako ng matagal, ang akin lang ay mailigtas ang pinsan ko. Noon din po ay agad siyang kumilos at humingi ng tulong kina Lola Mariang at Mang Dolpo. Ano ba ang dapat nating gawin? Kailangan niyo lang akong alalayan, Aling Mariang. Kayo ni Mang Dolpo, kayong dalawang pipigil kay Popoy kung sakali mang magwala siya kapag nagising. Sige na po, tulungan niyo akong itali siya ng maigi sa may sulok. Wala pa ring malay si Popoy nang paupuin nila at igapos sa may sulok ng sala. Sinuutan siya ni Aling Rona ng isa pang anting-anting sa leeg. Kulay itim ang palawit noon at hugis tatsulok. Sabi rin ng kakaibang ginang na buksan ng lahat ng mga bintana at ang pinto. Pagkatapos ay lumuhod siya sa harap ni Popoy at nagsimulang manalangin. Hindi ko maintindihan kung ano ang kanyang sinasabi dahil pabulong ito. Tuloy-tuloy siyang nagdasal sa loob ng ilang oras hanggang sa may tumilaok ng isang tandang sa labas. Hudyat na papalapit na ang bukang liwayway. Ilang oras na siyang nagdarasal. Tatalab kaya ang ginagawa niya? Magtiwala na lang tayo, Dolpo. Ang akin lang ay mapag-aling ang apo ko. Mang Dolpo, Aling Mariang, maganda kayo. Anumang oras ay ipapasok ng sinag ng araw. Magsisimula ng manginig itong bata. Pumuesto kayo sa kanyang magkabilang gilid. Naghanda nga sina Lola Mariang at Mang Dolpo sa tabi ni Popoy. Si Aling Rona naman ay bumalik sa pagdarasal. Unti-unting sumilip ang araw. Pumasok ang sinag nito sa bintana. Noon din po, Sir Jupiter, bigla na lang nangisay ng matindi si Popoy. Popoy!
Popoy, apo ko. Pigilan niya lang siyang maigi. Sa gagawin ko, ay lalo siyang magpupumiglas. Maganda kayo. Inilapat ng kakaibang alay ang kanyang palad sa mukha ng pinsan ko. Lalong nanginig si Popoy. Ang mga ungol niya ay tuluyang naging pagsusumigaw, ngunit pansin kong nakapikit pa rin ang kanyang mga mata. Nagpatuloy iyon hanggang sa tuluyan ng lumiwanag ang paligid dahil sa araw, hanggang sa nagulantang dalang kami ng sumuka si Popoy. Tuloy-tuloy siyang sumuka ng kulay itim na may kahalong berde sa loob ng ilang minuto. Tuloy-tuloy hanggang sa iluwa niya ang kung anong gumagalaw-galaw. Ano yan? Ha? Itim na sisiw. Totoo ba itong nakikita ko? Galing niya sa loob ng katawan ni Popoy. Lola, Apo ko! Lola Mariang. Nahimatay lang siya dahil sa pagkaubos ng lakas niya. Pero huwag kayong mag-alala. Ayos na siya. Wala nang sumpa ng aswang sa kanyang katawan. Ngayon, kailangan ko na lang itong tapusin. Hinubad ni Aling Rona ang anting-anting na ikinuwintas niya kay Popoy. Pagkatapos ay idinikit niya ang palawit noon sa itim na sisiw na nasa likidong isinuka ng pinsan ko. Agad-agad ay umusok iyon. Umalingasaw ang napakabahong amoy na katulad ng patay na daga. Ilang sandali pa, napamaang na lang kami nang makitang nalusaw ang itim na sisiw at pumahalo sa suka ni Popoy. Tapos na. Tuluyan nang namatay ang espiritu ng aswang. Ay, Diyos ko. Maraming salamat. Ang akala ko talaga ay mawawala na sa akin ang tuluyan ng apo ko. Pasensya na, Rona, ha? Pero ako ay magtatanong lang. Wala na ba talaga ang espiritu ng aswang? Paano kung may manggulo na naman sa libingin nito? Hindi nyo kasi dapat nilibing ng gano'n ang aswang. Kapag nakapatay kayo ng ganyang halimaw, ang pinakamainam na gawin ay ilagay sa isang banga ang abo o ang katawan nito. Pagkatapos ay ihagis sa malalim na bahagi ng dagat. Pero sa ngayon ayos na. Wala na kayong dapat ikabahala tungkol sa aswang na yon. Hindi na siya babalik. Pinagpahinga muna ni Lola Mariang si Aling Rona. Ako man ay natulog na rin muna upang makabawi ng lakas. Mabuti na lang at epektibo naman ang panggagamot ng kakaibang ginang. Hindi na nga po kasi dumugo ang putol kong braso. At pagsapit ng hapon ay nagising na rin ang pinsan ko. Lola, ano po ba talaga nangyari? May konti akong naalala, pero malabo. Sa palagay ko mas mabuti nang hindi mo maalala ang lahat, Poy. Totoo yun. Pero huwag kang mag-alala. Ikikwento ko pa rin naman sa iyo, paunti-unti. Aalis na ako, Aling Mariang. Sigurado ka ba, Rona? Nakapagpahinga ka naman ng maigi. Sasama na po ba ako sa inyo, Aling Rona? Dito ka muna. Magpagaling ka. Babalik ako makalipas ang 3 buwan para sunduin ka. At huwag mong tangkaing tumakas. Matutuntun din kita. Kahit saan ka pa magtago. Huwag ko kayong mag-alala, Aling Rona. Hindi ako tatakas. Haharapin ko ang parusang dapat sa akin. Sa loob ng 3 buwan ay nanatili nga po ako sa baryo ni na Lola Mariang. Habang nagpapagaling ay inabala ko ang sarili sa mga bagay na kaya kong gawin ng isa na lang ang braso. Pinagpapasalamat ko na lang din naman na hindi naman galit o masama ang loob ni Popoy sa akin. Bagamat nalulusaw pa rin ako sa hiya sa tuwing naalala ko ang lahat. Makalipas ang 3 buwan ay bumalik nga po si Aling Rona. Tumupad ako sa kasunduan. Sumama ako kay Aling Rona pabalik ng Maynila. Hinatid pa nga po ako ni na Lola Mariang at Popoy. Doon, sumuko ako sa batas. Pinagsilbihan ng hatol sa akin sa loob ng halos 30 taon. Sa ngayon nga po ay nakalaya na ako.
Huli kong balita kay Aling Rona ay noon pang maibaba ang hatol sa akin sa korte. Pagkatapos noon ay wala na akong narinig tungkol sa kanya. Si Popoy naman po ay nakapag-aral sa magandang universidad. Naging inhinyero at ngayon ay may sarili ng pamilya. Nasa Catanduanes na po sila nakatira ngayon. Paminsan-minsan ay dumadalaw ako pero mas pinipili kong manatili rito sa Maynila. Mas ginusto ko ang buhay kung saan hinaharap po ang isang mahirap na buhay ng mag-isa. Isang buhay na parusa ko para sa sarili ko. Hanggang dito na lang po ang liham ko, Sir Jupiter. Maraming salamat po kung sakaling mababasa man ninyo ang liham kong ito.